Yeah, 707 nagsasabing sometimes yan talaga ang buhay. Ganyan talaga. Kaya kung ano man yan, let go. Let's reminisce. Ganito lang to. Halika na't ulitin natin to, sumabay sumunod sa ikot ng mundo. Walang iwanan, walang bitawan, kailanman di magbabago ating pagsasamahan. Nais ulitin, damihan natin nakalipas, muli nating balikan. Kung tayo man minsan ay nagkalayo, alam kong sa dulo tayo pa rin ay magkakatagpo. At kahit ilang beses mang paghihiwalay ang dumating, no worries, nothing matters, cause we are all still friends. Ika nga, long distance is just a matter of time. Some fly, some crawl, some still stick in their lines. But whatever happens, it will keep us all connected. We've been separated, remain S-rated, but who cares about that? Marami ng pagbabago, magkaibigan nga tayo kahit tayo'y magkalayo. Pero di ko hahayaan na tayo'y magkalimutan. Atin na nga sariwain, balikan ang nakaraan. Let's go back to 2001 ang tayo'y unang mag-jamming. Iakad na kalapit pagkat ako ay mahihain laging. Sineya nga lang ang kasama ko, di ako yung loner na loser type na emo. Introduction, akin ang uumpisahan. Looking for the best words to describe each and everyone. Starting sa malupet, ngunit ubod ang kulit. Isip batang mature, Biscopo style ang gupit, ang kapantay. Walang iba ang reyna ng taray, parang laging may period. At ang nickname niya naman ay cry over sa ganda. Shit, super cute niya talaga, lagot na ang kalalakihan. Kung si Raceni ang nakita ng the ultimate met. Super jolly na kaibigan, pagdating sa advice siya lagi kang nilalapitan. Sa kaseryosohan ng iba, di pa dadaig. Si Sarah simple ang smile pero yun namang malupit. Who knows nga naman sila ang magkakatuluyan. Mac and Aina, congrats, kayo ang best tambalan. Here comes ang mga idol at ang stick ng mga tol. Roy Tupper, Yela at ang hari ng rock and roll. The peanut butter group na walang iwanan. Siyempre tong si Kim ay di pa huhuli dyan. The ultimate that master rapper nung panahon ko. Dahil kailan ko ba maririnig ang verse mo sa rap na to? Pero anyway, marami pang hindi natawag sa recitation. Denise please wag ka na magpaliwanag para makauwi na ang laging nagmamadali. Bruskong nilalang, pinakakaiba ang uri. Maki boy, kahit nasaan ka man ngayon, wag ka mag-aalala dahil ikaw ang last mention. Ingat, and lastly ang talagang namimiss ko na, payat ngunit astig ang ganda, Sineya. Wala yung meaning, iba ang ibig sabihin. Well, yung hindi na mention wag kayong manimdim, kasi hindi ito ang last time na sulat ako ng kanta. 2 krisantimum sa inyo guys, ako'y nakatingala. 2 krisantimum may nakatatak na sa tala. At di magbabago, ito ay pamagat na sa bagong aklat. Kabanatan ng buhay nating lahat, di magbabago kahit saan yung tayo. Sabi nga, long distance is not a matter of time. Yep. Di basta-basta malilimutan mga napagdaanan. 707 7. Kaya ay kaya nga, o diba, nasarap talagang balikan mga alaala kahit pa naman ito'y saglit lang. Di hahayaang lumipas ang panahon na di man lang nailabas ang dati ng ikinahon. Mga tadhana, one place that I wanna be back. Makati, Fort Bonifacio, high with my friends, full pack. If you wanna remember, join me and reminisce. This isn't about the bliss, it's a friendship nevertheless. Now join me and say Fort Bonifacio high, we want it like that. It doesn't matter where you at. Amazingly different, but we want it like that. Crazy as before, but I want it to be back. Now join me and say Fort Bonifacio high, we want it like that. It doesn't matter where you at. Amazingly different, but we want it like that. Crazy as before, but really want it like that. Para sa mga taga 2 krisantimum, dahil wala namang kasing nagbago. wala. Pilitin nating ibalik ang dating gulo ng grupo. Yeah. Yep. Sabay-sabay nang sumigaw. Now, nakasan nyo pa, come on. Cause we want it like that.